Andito na kami sa Goody Goody. Took us 4.5 hours before we reached the campsite. I think 3 hours na lang yata bago ang summit. Samahan niyo kami. Ay ma, nakakot itlog. D3. Sa dito, D3 ka, D3 papuntang D4. Yeah. Roads. Sud ato oy. All right. Success. Wala lang clearing. Success.
So dahil sa kapal ng fog, we are lost in boulders. Nadira ang ang sulfur vent. Pero pag going left ang wind, so safe for us. Pagod na. Finally, nakaalis na kami sa boulders after 2 hours. Going campsite na kami for lunch. Sugod na. Ayaw na, Dok. Sugod na. Brr, sakit ang tuhod na. Pasak na ko. Mahulog na ito.